the most I don't like, suka. Para mawala yung mga insekto na nasa gulay. So, what I'm going to do nga is, putulin na yan para lumabas. So, ayoko ng earthworm, nakakakilig. So, it's dead na. Yan. So, hugasin na lang natin ito. Ibig sabihin fresh na to, no? May earthworm eh. Welcome to LuvLiNes. Cabbage. Nakalimutan ko, binakbak ko na kanina. How much ba tong cabbage na to? Ito yung, hindi ko na makita yung presyo. 119 ang basic niya, pero ano lang siya. Nakalimutan ko na yung presyo. 12.44, 13.44. Mura lang. So, gagamitin ko itong Tagtara na binili ko doon sa DIY siya. DIY? Mr. DIY. Ganito. Bibiyakin na siya. Biyakin. Oh no! Oh my gulay! There's an earthworm! Ay! Look! It's alive, alert, awake, enthusiastic. Oh no! So what am I gonna do is, I'm gonna put here, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng tubig with a little sugar. Oh my gulay! Can you see? Oh, the most I don't like, suka. Para mawala yung mga insekto na nasa gulay. What I'm going to do nga is, putulin na yan para lumabas. Ang gagawin natin, ilalagay yan dyan. Lagay mo na sila dyan. Para sila ay magsialis na. Magsialis na. Lagay sila dyan. Tubig naman. Suka. Lalagay natin dyan ng 15 minutes. 15 minutes. Let them stay there. So, ayoko ng earthworm, nakakakilig. So, it's dead na. Yan. Hugasin na lang natin ito. Ibig sabihin fresh na to, no? May earthworm eh. Ibig sabihin hindi siya, may earthworm, may gulay. So that's it. Alisin ko na kaya. Baka meron pa sa gitna. Wala. So ito lang ang meron. This one. Sumabit siya dito. Naluto na siya. Earthworm, tinutuka naman to ng manok eh. Kaya lang, ewan ba kinikilig ako sa ayoko nang nakakakita ng earthworm talaga. Kasi, ayan o. Ayan. Hindi siya maalis, nakasabit na siya doon. Ayan. Ayan siya, oh. Kawawa naman na luto. Wala na siya. It's lifeless. Lifeless. So what I will do next, buhusan na lang yan. Ew! Ayun! Diretso na siya ilalim. Doon na lang siya. Patay naman na siya eh. Doon na siya. There na. Ay, sorry. Yan ang gagawin ko. Kailangan hugasan siyang maigi.
hatiin ko na. Hatiin na natin. Hatiin na natin. Yan talaga, kailangan isa-isa din ang dahon. Isa-isa din. Yung ko nung ito na. Yung pinagbabara natin. Then slice na. Okay lang naman siguro. Slice. Isa-isahin na siya. Lalagyan ko naman naman. Lagyan natin ulit. And then, bandaw naman. So, ganyan. That's what I do. Yan. Diba? Sandwich na. Diba? Isa-isa. Okay, pangalawang hugas. May ilang hugas. Tagal. Kailangan isa-isa. And wala na. Babat ulit. Okay, ayan na. Turuan mo. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God